Yun. Pag walang kain. Meron tayo, okay na lakay. Pag walang kain, walang Meron tayo ngayong mikos-mikos. Oh. Dito ka, kain, dito ka. Meron tayong isang videoan mo, sila kayo, kita mo, isang mekaniko. Ito. Isang minanganyan. Oh. Mekanik. Ito, isang mekaniko din. Oh. Ito, expert din. Expert yan. Ngayon, masusubok yung galing natin dito. Ay, usay subok ka, masubok ka. Masubok ka. Masubok, oy. Gamit naman nila kayong diskarte niya ngayon. Tripod. Bay. Ito, from Angola. Ano, bay? Ito kaya? Ito. Anong sisirain natin dito? Maganda sana yun eh. Sa turbo? Matagal na yung mga hindi gumagalaw lakay. Hindi mo gano'n yan. Ayun. Di pag umaandar lang yan, maganda na yan. Wala. Tingin ko wala dyan. Kasi hindi naman yan electronic, acquitted. Manual lang yan. Kung electronic yan, posible. Pero hindi electronic yung ano na yan. Pero hindi gumagalaw, bay. Nakita mo, bay? Nakita mo, hindi gumagalaw yung pan sa turbo niya? I-revolution mo sana. Di ba ganun? Hindi gumagalaw. Oh! Okay. Ano ba? Primo, tá aqui. Primo. Vou mandar chamar ele. Parang bumababa yung diesel, no? Teng, Mia! Lakay mekaniko. Langkay. Kasi lakay Meron naman mekaniko, kasi siya lakay. rudo. Gusto pa ng driver. Ikaw, Ha? gusto pa ng driver. Operador. Operador. Operador, Lakay primo? operador, kasi lakay mekaniko. Si, Eu, Traganico. traganiko. Eu. Ya. Traganiko. Mekaniko. Ito, si Ranico. Muito bonito. Okay. Muito bonito. Guys, iandar naman siya. Pero wala siyang pwersa. Bebe. Hey! Matbe. Guys, yung ating check engine. Hartaman. Hartaman mo ko? Wala na idadag hanggang wala. Hindi gumagana yung turbo. Tama siya lakay natin. Pagkanahin mo nga. Pagkanahin mo. Bay.